Hello, ako nga pala si Saber kay Lakas Bojo. So yun guys, so ngayon turuan ko kayo. So turuan ko ngayon kung paano mag fast pop dito kay Lancelot, okay? So, sobrang basic lang naman dito, okay? Sobrang basic lang. So pwede second, ulti, first. Okay, so guys, sobrang bilis lang, no? Okay, sobrang bilis na. Kailangan pa ba ng slow mo? Okay, kung kailangan nyo ng slow mo, yung slow mo yan. So, Sige, palag ko, baka di kayo na-incore na ngayon ay halimaw na yung matang uhugin na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo makikihangay sa dati nyong in-store. Ngayon sa lakas ko pag bumundoy, dinigang ganyan pang panagpalindor. Kamusta lahat ng mapagmaliit? Ngayon yung subukan man laik ulit. Ganyan lang talaga yung mga inggit. Galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag slow mo natin. So ulitin natin. Kasi hindi na lalabas yung buff. So ganun lang. So punta tayo dito. Ulit, tanggal natin ang OCD. Okay, so dito tayo sa red buff, okay? So, second, ulti, first, tapos basic, red 3. Okay, so doon kasi sa kanina, so mas marami yung ano natin doon, mas marami yung dash natin doon. Kasi dalawa yon. So, pwede kayong ulit doon. So, ganoon lang guys. So, unahin nyo yung second skill nyo. Second, tas ultimate, tapos first, tapos basic. O kaya, pagka nakita nyo na pwede na retry, meron naman ng indicator, eh mag-retry na kayo. So yun guys, sana gusto yung video hanggang sa muli. Ako si Saber kay very fast, blue buff kay Lancelot. Booyah!